Dari sana, binigay kay Julay. 10 seconds to shoot. Let's go, Malakas. Second go, for the lead. Gabriel, wala. Kapitan. Gabriel Perez. Pemukul ng Perez. Wala. Pass play, para kay Santana. Sa jumper. Baseline inbound para sa lahat ng kanan. 21-20. 40 seconds extra. Number 14. Rebound. First quarter. Eto na. Number 15. Dirigit, binigay kay Julay. Okay, umpisa na tayo ng second quarter. Ano? One point. Number 15. Diniscarte. Para kay Cabreros. Binagsak kay number 15. Kapangyang Julay. 24-26. Hindi ko ng bola kay Julay. Locos play para kay Pascual. Pascual. Bali-bali strike kay Cabreros. Agawan. Last shot. Arce. Arce pre. 5. Julay. Ito si Fernandez. Fernandez pa rin. Blue. Third number. Pero nakuha niya ang bola. Binigay kay Espiritu. Julay. Nakawala. Nakita si Lili. Ang naging. Kevin pa rin. Cabreros. Third rebound. Avance. Binigay kay Espiritu. Ito ang main man ng Tagalan. Brother Boy Banayan. Size taking home. Good one. Second goal. And a 1-point lead for Barangay Pulot. Ito si Banayan. Julay. And last shot. Sino ba Biscate? Third set. Sino ba? Ito. Julay Biscate para sa Barangay Pulot.
Binigay kay number 5 sa base. Third cover. Zero to 5. Diskarte. Wala mapasan. Binigay kay Papansao. 5 seconds to shoot. Double. 31-29. And a super piece for Bayan ng Tangalan. Ano, bali-bali. Sulit, sulit, Fernandez. Tumasalo. Hindi ba na ulo kay Kabase? Libre. Masano. Menggunakan welcome play and menggunakan Masano. Sinisara. Fernandez, este de Cerca, Masao, Armay, Rivaldo Valle, Dirigente Sinisana. Sinisana to Ansaro Abel, Masao, Rivaldo Gonzalo. Come
Semoga selancar.
Minsan, this is not a